Marshall Peak, Kabanata 581. Network ng impormasyon. Dahil sa itong bagong Black Ink Nest, walang interesante sa loob nito. Gayunpaman, nabigla siyang kay nang marinig ang paliwanag ni Zago. Ang Black Ink Nest na ito ay lulunok ng halos anumang bagay na naglalaman ng enerhiya at gagamitin ito bilang pagkain. Ipinaalala sa kanya ng katangiang ito ang Heaven Devil Great Emperor, si Wu Kuang nilinang ng taong iyon ang Heaven Devil Uring Battle Law, at sinabi niyang kaya niyang lunukan ng anumang bagay sa mundo. Bukod dito, taglay niya ang Flawless Purifying Golden Lotus, na perpektong umakma sa Heaven Devil Uring Battle Law. Hindi maiwasan ni Yang Kai na isipin kung ano ang mangyayari kung dumating si Wukwang sa Black Ink Battlefield. Masisira ba siya ng Black Ink Strength? Magagamit ba niya ang Heaven Devil Uring Battle Law at gawing isang bagay ang Black Ink Strength na magagamit niya? Gayunpaman, ang taong iyon ay hindi talaga maaaring magpakita sa publiko ngayon. Nawala siya pagkatapos na ipadala siya ni Yang Kai sa Shattered Heaven dati, at hindi sigurado kung patay na siya o buhay ngayon. Pagkasabi noon, naisip ni Yang Kai na si Wukwang ay dapat na buhay at sumisipa. Sinabi na ang mabubuting tao ay hindi nabubuhay ng matagal habang ang isang salot ay hindi mamamatay. Matapos iwaksi ang kakaibang ideyang ito, bahagyang binuksan ni Yankai ang portal ng kanyang miniature universe, kung saan ang kanyang world force ay lumabas sa kanyang katawan. Sa susunod na sandali, isang anomalya ang naganap. Tulad ng isang pusa na nakasinghot ng malansang amoy, ang mga dingding ng laman sa Black Ink Nest ay nagsimulang iguhit ang world force patungo sa kanila at sinisip sa pito. Ang isang nagtatakang si Yankai ay likas na gustong isara ang portal ng kanyang miniature universe. Pagkatapos ng lahat, siya ay magdurusa sa isang pagkawala sa pamamagitan ng pagpapalom sa Black Ink Nest na lumunin ang kanyang world force. Gayunpaman, bago niya maisara ang portal, nakipagugnayan siya sa isang kakaibang will. Ang dahilan kung bakit nakaramdam ng kakaiba ang will na ito ay dahil nagbigay ito ng paninigas na pakiramdam, na parang wala itong sariling sentience, o hindi lubos na namamalayan. Ang paghahayag na ito ay namanghani ang kay habang nakatingin siya kay Zago. Nakangiting tumingin lang si Zago sa kanya, na parang inaasahan na niya ito. Nang makitang walang intensyon ng ibang lalaki na pigilan siya, natahimik si Yang kai at nagsimulang tuklasin ang Will na ito. Katulad ng una niyang naramdaman, hindi ilusyon ang Will, sadyang wala itong sariling kamalayan. Pagkatapos ng ilang paggalugad, isang nagulat na si Yang kai ay nagtanong. "Brother Zago, may sariling kamalayan ba itong Black Ink Nest?" Napagtanto niya na ang pinagmulan ng Will ay ang Black Ink Nest mismo. Nakangiting sagot ni Zago. Siyempre, itong Black Ink Nest ay may sariling kamalayan. Sa katunayan, ang lahat ng Black Ink Nests ay may sariling kamalayan, ngunit ang kamalayang ito ay isang daluyan lamang. Hindi nito ipahahayag ang anumang nararamdaman nito. Isang daluyan lamang. Nagulat si Yang Kai. Ano ang ibig mong sabihin? Sinabi ni Zago. Dahil nakakakonekta ka sa kamalayan ng Black Ink Nest na ito, bakit hindi mo na lang ito tuklasin para mahanap mo ang mga sagot? Hanapin ko ang mga sagot sa aking sarili. Parang may insinuation sa mga salita ni Zago. Tila ininumungkahin niya na may sekreto sa likod ng kamalayan ng Black Ink Nest, kaya isang usyosong yang kay ang nagsimulang magsiyasat sa paligid. Ito ang pinakamagandang pagkakataon para tuklasin niya ang ilan sa mga sekreto ng Black Ink Clan, kaya ayaw niyang palampasin ito. Higit pa rito, kailangan siya ni Zago na pinuhin ang higit pang mga artifact, kaya malamang na hindi niya siya sasaktan. Sa pag-iisip nito, Naging komportable si Yankai. Noong una, nang ma niya ang presensya ng Will, gusto niyang iwasan ito dahil nag-aalala siyang baka mapahamak siya nito sa anumang paraan. Nang matiyak na ang Will ay walang sariling kamalayan o isip, nakapagpahinga siya. Sa pagbukas niya ng kanyang portal, ang kapangyarihan ng kanyang miniature universe ay patuloy na nilamon ng Black Ink Nest. Nang umalis ang kanyang world force sa kanyang katawan, napagtanto ni Yankai na ang kanyang isip ay dahan daw ang konektado sa kamalayan ng Black Ink Nest ito ay isang espesyal na karanasan. Hindi maiwasan ni Yang Kai na isipin na siya at ang Black Ink Nest ay magsasama. Gayunpaman, alam niyang isa lamang itong ilusyon. Naiimpluensyahan siya ng katutuhan ang naghahalo ang kanyang isip at ang kamalayan ng Black Ink Nest. Ilang sandali lang, ang isip ni Yang Kai ay ganap na sumanib sa kamalayan ng Black Ink Nest. Nagulat siya dahil ang proseso ng pagsasanib ay hindi kapanipaniwalang maayos, na tila naghihintay ang kamalayan na tanggapin siya. Tiyak, alam niyang hindi ito ang katotohanan. Ang Black Ink Nest ay walang anumang sentience, kaya naisip niya na hanggat ang ilang mga kondisyon ay natutugunan, ang isip ng sino man ay maaaring ganap na sumanib sa kamalayan. Sa sandaling siya at ang kamalayan ng Black Ink Nest ay naging isa, si Yang Kai ay tila nahulog sa ibang mundo. Walang liwanag o sangkap sa mundong ito. Sa katunayan, wala man lang pisikal na presensya dito. Sa mundong ito, mayroon lamang mga kamalayan na gumagalaw at nakikipag-usap sa isa't isa. Si Yang Kai ay nabigla. Nararamdaman niya na mayroong dalawang kamalayan sa isang katulad na estado bilang kanya na nakikipag-usap sa isa't isa. Tila pinag-uusapan nila ang tungkol sa isang deal sa negosyo na kinasasangkutan ng maraming bihirang mapagkukunan at mga tagapaglingkod ng Black Ink Clan. Pagkatapos, napagtanto niya na maaari rin niyang makita ang komunikasyon sa pagitan ng ilang iba pang mga kamalayan. Gayunpaman, hinaranggan ng ilang mga kamalayan ang iba dahil ang sino mang eavesdropper ay sasalubungin ng puot. Ang kamalayan ni Yang Kai ay nagnavigate sa kamanghamanghang mundong ito at nakita, ang pagkakaroon ng iba't ibang mga kamalayan. Ang ilan sa mga kamalayan na ito ay gumagala tulad niya. Ang ilan sa kanila ay nanatili sa parehong lugar habang sila ay sumisipsip ng maraming impormasyon hanggat kaya nila. Mayroon ding ilan na nakikipag-usap sa iba. Hindi nagtagal, napagtanto niyang kayang isang bagay na nag-aalala sa kanya ang lahat ng mga kamalayan na ito ay tila gumagalaw sa isang malaking daluyan, na mismo ay isang kamalayan na walang sariling pag-iisip. Ang walang kabuluhang kamalayan na ito ay mas malaki kaysa sa kamalayan ng Black Ink Nest ni Zago. Oh, may bagong aura dito. Habang nag-iisip si Yang Kai, isang gumagalagala na kamalayan ang nakakita sa kanyang presensya at nilapitan siya para magtanong. Sino ka? Bakit hindi pa kita nakilala dati? Nagulat si Yang Kai, hindi alam kung paano siya sasagutin parang hindi niya masabi sa kanya na isa siyang Black Ink Disciple. Ang kaguluhan ay agad na nakakuha ng atensyon ng mga kalapit na kamalayan. Napagtanto niyang kain na ang kamalayan ng Black Ink Nest na nagdadala sa kanyang isip ay tinitingnan na ngayon ng hindi mabilang na pares ng mga mata. Mabilis niyang binawi ang sarili mula sa kakaibang mundong ito at pinutol ang koneksyon niya sa Black Ink Nest's will. Si Zagu ay nakatayo lang sa tabi niya at tahimik na nanonood. Nang makitang nagsimulang kumilos muli si Yang Kai, nakangiti siyang nagtanong. Masaya ba? Sa isang tame time na ekspresyon, nagtanong si Yang Kai. Brother Zago, ang mga kamalayan na aking naabutan. Alam kong ano ang sinusubukang itanong ng isa pang lalaki, pinutol siya ni Zago sa pagsasabing. Tulad ko, sila ang mga feudal lord na may sariling pag-aaring lupain. Katulad ng ginawa mo kanina, pinagsama nila ang kanilang isip sa kanilang mga black ink nests, consciousness at pumasok sa domain ng Black Ink Nest ng Territory Lord. Ang domain ng Territory Lord's Black Ink Nest. Natigilan siyang kain ng maalala niya ang mas malaking kamalayan na nakita niya kanina. N. Tumango si Zago. Ang Black Ink Nests ng feudal lords ay nakahiwalay sa Master Territory Lord's Black Ink Nest, kaya sila ang mga subnest ng Master Territory Lord's Black Ink Nest anuman ang distansya, hanggat ang mga subnest na ito ay hindi magkakahiwalay sa buong mundo, maaari silang makipagugnayan sa isa't isa. Siyempre, nangangailangan ito ng suporta ng domain ng Territory Lords Black Ink Nest, para maituring mo ang domain na ito bilang isang plataporma para sa komunikasyon. Sa kabila ng masalimuot na paliwanag ni Zago, naunawaan niyang kay ang kahangalan nito kasunod ng kanyang karanasan kanina. Sa madaling salita, ang Territory Lords Black Ink Nest ay may sariling kamalayan na walang isip. Ang kamalayan na ito ay maaaring maging isang domain at payagan ang mga kamalayan ng mga subnests na makapasok. Ang mga feudal lords na may sariling pag-aaring lupain ay maaaring pagsamahin ang kanilang mga isip sa mga kamalayan ng mga subnests upang makapasok sa domain na ito. Hindi nagtagal ay naunawaan ni Yang Kai ang pinakabuod ng usapin. Na may seryosong ekspresyon, sinabi niya. Kung ganoon, maaaring malaman ng isang territory lord kung ano ang nangyayari sa mga feudal lords na nagtatrabaho para sa kanya kaagad. Katulad nito, ang mga feudal lords ay maaaring agad na ipaalam sa territory lord ang tungkol sa mga anomalyang nagaganap sa kanilang sariling lupain. Talaga, isa ito sa mga pangunahing gamit ng black ink nests. Natahimik si Yang Kai. Hanggang sa sandaling ito ay nakuha niya ang sagot sa isang tanong na matagal na niyang pinag-isipan nang magpanggap siyang Black Ink Disciple at nanatili sa tabi ni Noya noong nakaraan, pinangunahan ng Old Ancestor mula sa Blue Sky Pass ang kanyang mga subordinate na maglunsad ng raid sa teritoryo ng Black Ink Clan. Gayunpaman, napakabilis ng reaksyon ng Royal Lord dito, na nililimitahan ang dami ng pinsalang maaaring gawin si Yang Kai ay palaging nagtataka kung paano natanggap ng Royal Lord ang balita at gumawa ng mabilis na hakbang dahil sa napakalawak na distansya sa pagitan ng Royal City at sa mga panlabas na hangganan ng teritoryo ng Black Ink Clan. Bukod dito, lahat ng Black Ink Clansmen sa buong Blue Sky Pass ay pinakilos sa tabi niya. Sa katunayan, ang mga tao ay hindi kailanman nagawang malaman ito. Inakala nila na ang Black Ink Clan ay may espesyal na paraan ng pakikipag-usap sa isa't isa. -tisa. Marahil ay isang bagay na katulad ng isang space array. Ngayon, tila mas malalim ang paraan ng komunikasyon sa pagitan ng Black Ink Clan kaysa sa mga space array lang. Ang Black Ink Nests na nakakalat sa paligid ng Void ay nabuo sa isang malaking network ng impormasyon para sa Black Ink Clan. Sa tuwing may nangyari sa mga lugar na inuokupahan ng mga Black Ink Nests na ito, ang Black Ink Clan ay agad na malalaman ang tungkol dito at ikakalat ito sa iba nang salakayin ng mga tao ang teritoryo ng Black Ink Clan noon, malamang na kumalat ang balita sa paligid ng Black Ink Nests kaagad. Iyon ang dahilan kung bakit ang Royal Lord ay maaaring makakounteratak ng napakabilis sa pamamagitan ng pagtitipon ng lahat ng Black Ink Clansmen sa ilalim ng kanyang utos. Hindi katakataka na ang Black Ink Nests ay tinuturing bilang pundasyon ng Black Ink Clan. Ang pagpapaandar ng komunikasyon na ito lamang ay napakahalaga. Kaya, ang kamalayan ng Black Ink Nest ay maaari ding magdala ng isip ng tao. Biglang tumikim si Zago. Tila, wala siyang ideya na matagumpay na makapasok si Yankai sa domain ng Territory Lords Black Ink Nest bago iyon. Sinusubukan ko lang, sana ay hindi ako nagdulot ng anumang pinsala sa iyong Black Ink Nest, Brother Zago. Natauhan si Yang kai at humingi ng tawad sa kanya. Nais lang niyang malaman kung ang world force na nagmumula sa kanyang miniature universe ay maaabsorb ng Black Ink Nest. Hindi niya inaasahan na madali niyang makontak ang walang isip na will ng Black Ink Nest na humantong sa pagtuklas sa kalaunan. Ang lahat ng ito ay nagkataon lamang. Nakangiting sagot ni Zago. Ayos lang, ang kamalayan ng anumang Black Ink Nest ay isang medium lamang, kaya walang pinsalang ay dudulot dito. Sa katunayan, karamihan sa mga Feudal Lord ay may maraming bagay na dapat harapin, kaya hindi sila mananatili sa loob ng domain ng Black Ink Nest ng Territory Lord sa lahat ng oras ang mga kamalayan na iyong nadatnan ay malamang na ang mga pinagkakatiwala ang katulong ng mga feudal lords iyon. Kukunin ko rin ang isa sa aking mga subordinate na manatili dito upang mangalap ng impormasyon sa kalaunan. Nakikita ko, bahagyang tumanggo si Yang Kai. Sa pagpapanggap bilang isang Black Ink Disciple sa pagkakataong ito, nagawang malaman ni Yang Kai ang maraming sikreto tungkol sa Black Ink Nests. Ang mga lihim na ito lamang ay katumbas ng kanyang pagsisikap. Pagkatapos ng lahat, ito ang mga lihim na sinubukan ng mga tao na matuklasan magpakailanman, ngunit walang resulta. Marshall Pick, Kabanata 5082 Black Ink Pool Kung sino ang itatalaga ni Zago na manatili sa Black Ink Nest na ito at mangalap ng impormasyon, walang pakialam si Yang Kai. Si Zago ay may ilang dosenang Black Ink Clansmen na nagtatrabaho para sa kanya, ngunit sila ay karaniwang mahina. Mayroon lamang maliit na bilang ng high-grade Black Ink Clansmen na katumbas ng 6th grade humans. Ang taong responsable sa pangangalap ng impormasyon ay isa sa mga high-grade black ink clansmen na iyon. Magpatuloy tayo, sabi ni Zago, pagkatapos ay pinangunahan si Yankai. Hindi nagtagal, pumasok pa sila sa loob at nakarating sa isang silid na napakalaki na sinakop nito ang kalahati ng panloob na espasyo ng Black Ink Nest. Ang mga dingding ng laman ay nakitang umiikot sa paligid ng silid at sa gitna ay isang bagay na tila isang pool ilang dosenang metro ang lapad ng pool at napuno ito ng black ink strength. Lumapit si Zagu sa pool habang nakatitig dito habang time time na nagsasalita. Ang black ink pool ay masasabing pinagmulan ng buhay sa lahat ng black ink clansmen. Black ink pool. Nakaarko ang kilay ni Yang Kai habang nakatingin sa pool at nahulog sa isang estado ng pagmumuni-muni. Hindi niya maisip ang kahangalan ng bagay na ito, ni hindi niya maintindihan ang ibig sabihin ni Zago nang sabihin ng huli na ito ang pinagmulan ng buhay. Gayunpaman, hindi nagtagal ay napagtanto niya kung ano ang ibig niyang sabihin. Biglang nangisda si Zalgo ng maraming mapagkukunan mula sa kanyang space ring at itinapon ito sa black Ink pool ng walang pag-aalinlangan. -e ang mga mapagkukunan ay may iba't ibang grado at pareho ang magagamit ng mga human cultivator upang madagdagan ang pamana ng kanilang miniature universe. Sa sandaling nakipag-ugnayan ang mga mapagkukunan sa black Ink pool, ang black Ink strength na orihinal na kalmado tulad ng isang steel lake ay nagsimulang umikot para itong tubig na ibinubuhos sa kumukulong mantika. Bukod pa riyan, ang buong Black Ink Pool ay tila naging isang kahindek-hindek na hayop ng marinig ang sunod-sunod na tunog ng daldalan, tulad ng mga hindi nakikitang ngipin na tumutusok sa mga mapagkukunang iyon. Ang iba't ibang mga mapagkukunan ay nadurog habang ang kanilang mga kapangyarihan ay hinihigop. Kasunod nito, sa ilalim ng lupa sa paligid ng Black Ink Pool, makikita ang mga enerhiya na gumagalaw sa lahat ng direksyon. Gulat na tinitigan ni Yang kai ang mga gumagalaw na enerhiya. Habang dumadali sila sa mga dingding ng laman sa paligid ng silid, nagsimulang mabuo ang mga umbok sa mga magaspang na pader na iyon. Para silang mga tumor. Ang mga aura ng buhay ay inaalagaan sa mga bukol na iyon. Natarante si Yangkai. Parami para parami ang mga tumor na nabuo, at sa loob ng isang oras, sa oras na matapos itapon ni Zalgo ang lahat ng mga mapagkukunan sa Blacking Pool, mayroong ilang daang mga tumor sa mga dingding. Ang bawat tumor ay naglalaman ng isang bagong aura ng buhay. Naramdaman niyang kay ang isang gumagapang na sensasyon sa kanyang anit, ngunit pinilit niyang huminahon at nagtanong. Brother Zago, ito. Nakangiting sumagot si Zago. Sa loob ng isa o dalawang buwan, magiging residente na sila ng aking teritoryo. Alam ko na. Sa kabila ng pag-alam na ipinanganak ang Black Ink Clansmen sa Black Ink Nests, nanginginig pa rin siyang kay nang makitang nangyari ito sa harap ng kanyang mga mata. Iyon ay kung paano ipinanganak ang Black Ink Clansmen. Ang mga aura sa mga tumor na iyon ay mga bagong Black Ink Clansmen. Iminungkahi ng mga salita ni Zalgo na aabutin lamang ng isa o dalawang buwan para maipanganak itong mga Black Ink Clansmen. Nakakatakot talaga ang bilis. Bukod dito, ang Black Inkness ni Zalgo ay hindi paganap na lumalaki. Sinabi niya na wala siyang sapat na mapagkukunan sa kanya ngayon dahil kailangan ang mga mapagkukunan para sa iba pang mga bagay kapag nagkaroon siya ng mas maraming mapagkukunan sa hinaharap, ipagpapatuloy niya ang pagpapalago ng Black Ink Nest. Bagamat ang Black Ink Nest ay hindi pa ganap na lumaki, maaari pa rin itong alagaan ang ilang daang Black Ink Clansmen ng sabay-sabay. Ayon sa pagtatansya ni Yang Kai, kung ang Feudal Lord's Black Ink Nest ay ganap na lumaki, at bibigyan ng sapat na mapagkukunan, maaari itong mag-alaga ng higit sa isang libong Black Ink Clansmen sa isang takdang panahon mahigit sa isang libong black ink clansmen na ipinanganak bawat buwan o dalawa ay magiging pitong libo hanggang walong libo sa isang taon. Sa ibaba ng kalsada, magkakaroon ng pitumpung libo hanggang walumpung libong bagong black ink clansmen sa loob ng sampung taon at ilang daang libo sa isang daang taon. Tiyak Ang isang feudal lord ay hindi magkakaroon ng walang katapusang supply ng mga mapagkukunan upang sayangin sa mga ganoong bagay, ngunit sa kabila nito, ito ay isang nakakatakot na pigirel. Hindi nakakagulat na hindi nila nagawang patayin ang lahat ng Black Ink Clansmen. Ang mga tao mula sa iba't ibang Great Passes ay palaging talunin ng Black Ink Clan at papatayin ang marami sa kanila sa bawat pangunahing labanan. Gayunpaman, pagkatapos magpahinga ng hindi hihigit sa isandaang taon, ang Black Ink Clan ay muling mag-atake ng walang anumang nakikitang pagbaba sa bilang. Ang paraan ng pagpapalaki ng Black Ink Nests ng mga bagong Black Ink Clansmen ang pangunahing dahilan nito nang matanto iyon, naramdaman niyang kay na lumulubog ang kanyang puso. Siya ay tame time na nagtanong. Brother Zago, gaano kalakas ang mga Black Ink clansmen na ito pagkatapos nilang ipanganak? Sumagot si Zago, ang mga bagong Black Ink clansmen ay likas na mahina at walang silbi. Aabutin sila ng ilang dosenang taon bago sila maging low-grade Black Ink clansmen. 200 hanggang 300 taon pagkatapos nito, ang isang maliit na bilang sa kanila ay lalago upang maging high-grade clansmen. Kung hanggang saan ang kaya nilang gawin sa pagsunod niyan, ito ay depende sa kanilang sariling kapalaran. Malumanay na tumango si Yang Kai. Tila kahit na magtatagal ng mas maikling panahon para lumaki ang Black Ink Clansmen kaysa sa humans, hindi ito matatagalan. Aabutin sila ng ilang dosenang taon bago sila maging low-grade clansmen, nakatumbas ng low-grade Heaven Opening Masters. Ang nasabing Black Ink Clansmen ay mahalagang walang silbi sa larangan ng digmaan at magsisilbi lamang na kanya na kumpay upang maubos ang enerhiya ng mga tao. Ang isang karampatang Feudal Lord ay dapat na makapagpatala ng 3,000 Black Ink Clansmen na kayang lumaban kapag si Master Territory Lord ay nakipagdigma. Ito ay nasa maagang yugto pa rin para sa akin, kaya ilang daan hanggang isang libong taon bago ko magawa iyon. Sa 3,000 Black Ink Clansmen na nagawang lumaban, hindi bababa sa kalahati sa kanila ay kailangang high-grade Black Ink Clansmen na katumbas ng 4th, 5th, at 6th grade humans. Kung hindi, bibigyan lang nila ang mga tao ng librerag military merit. Ayon sa ikot ng buhay ng Black Ink Clansmen, aabutin talaga si Zoggo ng ilang daan hanggang isang libong taon upang matugunan ang pangangailangan ito. Kung hindi, hindi magkakaroon ng sapat na oras para lumaki ang kanyang mga nasasakupan. Si kaya ay gumawa ng ilang mga kalkulasyon sa katahimikan. Ang isang Feudal Lord na may sariling pag-aaring lupain ay maaaring mag-conscript ng 3,000 Black Ink Clansmen kapag sumiklab ang digmaan. Mayroong dose-dose ng mga Feudal Lord na nagtatrabaho para sa Heyuan, ngunit kakaunti lamang sa kanila ang may sariling pag-aaring lupain. Sa madaling salita, si Heyuan lamang ang makakapagpakilos ng humigit kumulang 30,000 hanggang 40,000 Black Ink Clansmen. Iyon ang bilang ng Black Ink Clansmen na magagamit ng isang Territory Lord. Sa kabilang banda, ang bawat Royal Lord ay mayroong ilang dosen ng Territory Lords. Sa sandaling tumawag ang isang Royal Lord para sa digmaan, ilang daang libo hanggang isang milyong sundalo ang maaaring tipunin sa bawat pas bago nila sa lakayin ng Great Passes na kontrolado ng mga tao. Ang mga tao mula sa iba't ibang Great Passes ay gumugol ng hindi mabilang na mga taon sa pagtatuboy sa napakaraming Black Ink Clansmen ang Black Ink Clan ay nasa isang kalamangan dahil sa kanilang mas malaking bilang. Sa kabilang banda, ang mga tao ay lubos na umaasa sa mga barkong pandigma na kanilang natatanging kalamangan. Kung ang kalamangan na ito ay aalisin ng Black Ink Clan, hindi magagawa ng humans na ipagtanggol ang Great Passes. Sa sandaling iyon, naramdaman niyang kay ang mabigat na bigat sa kanyang mga balikat nang malaman ang kahangalan ng kamalayan ng Black Ink Nest at masaksihan ang proseso ng pagpaparami ng Black Ink Plantsmen sa pamamagitan ng Black Ink Pool, naunawaan na unawaan kung kay ang mga sikreto sa likod ng Black Ink Nests. Sumunod, pinangunahan siya ni Zago na tuklasin ang iba pang mga lugar sa Black Ink Nest. Makalipas ang kalahating araw, sabay silang umalis. Si Zago ay halatang nasa sabik pa rin. Total, natupad na rin sa wakas ang kanyang pangarap kaya inaasahan na siya ay nasa isang masayang kalagayan. Iyon ang dahilan kung bakit pinangunahan niya si Yang Kai na mamasyal sa Black Ink Nest. Gusto niyang ibahagi ang kanyang kagalakan sa iba, ngunit si Yang Kai ang tanging tagalabas sa kanyang tabi. Nga pala, maaari mong ipagpatuloy ang pagpipino ng mga artifact doon, Brother Yang. Sa wakas ay naalala ni Zago ang dapat niyang gawin. Pagkatapos ng lahat, ang dahilan kung bakit niya nakuha ang sariling pag-aaring lupain na ito ay may kinalaman sa mga kasanayan ni Yang Kai sa artifact refining nang matapos ang kanyang mga salita, tumuro siya sa isang partikular na direksyon. Tumingin siyang kay sa parehong direksyon at nakita ang isang malaking star sa void. Ito ay orihinal na isang higanteng sun star, ngunit ito ay patay na ngayon. Gayunpaman, dapat mayroon pa ring malaking halaga ng init sa ilalim ng ibabaw na magiging kapaki sa iyo kapag gumawa ka ng mga artifact. Paliwanag ni Zago. Ang dahilan kung bakit siya nagpasya na hatch ang kanyang Black Ink Nest sa Universe World na ito ay dahil ang lugar na ito ay hindi malayo sa Sun Star, kaya madali siyang lumipat sa pagitan ng dalawang lugar. Isang Sun Star. Itinaas ni Yang Kai ang kanyang nuo. Walang alinlangan na ang isang bituin ng araw, kahit isang patay, ay maglalaman ng kapangyarihan ng dakilang araw. N. Tumango si Zago. Wala akong alam tungkol sa artifact refining, kaya maaari kang pumunta at maghanap ng lugar na angkop. Hindi kita sasamahan dahil ang Black Ink Nest sa sariling pag-aaring lupain na ito ay napisa pa lang kaya kailangan kong alagaan ito. Ayos lang, mag-isa akong magiging maayos. Tumango si Yang Kai. Kunin mo ito. Ito ang mga materyales para sa paggawa ng mga artifact na ibinigay ng isang customer. Mayroon ding isang listahan ng mga kahilingan na kanyang naisip. Kailangan mo lang sundin ang mga pagtutukoy. Kapag naayos ko na ang mga bagay-bagay dito, hahanapin kita. Habang nagsasalita si Zago, pinasa niya sa kanya ang isang space ring. Pagkatapos kunin ng singsing, iniskan ito ni Yankai gamit ang kanyang divine sense at napagtanto na mayroon talagang mga materyales para sa paggawa ng mga artifact sa loob nito. Ang bilang ng mga materyales ay nagmumungkahi na kailangan niyang gumawa ng higit sa isang artifact, at mayroon ding isang jade slip na sinasabing naglalaman ng mga hinihingi ng customer. Pagkatapos magpaalam kay Zago, diretso siyang lumipad patungo sa Great Sun Star. Sa loob lamang ng dalawang oras, dumating si kay sa kanyang destinasyon. Nang siya ay dumating sa tatlong libong mundo sa unang pagkakataon, nakilala ni Yankai ang isang namamatay na sunstar kung saan nakuha niya ang Golden Crow True Fire na gagamitin para ay condense ang kanyang fire element sa kanyang dowsil. Dahil doon, naging gusot siya sa Lady Boss. Lahat ng mga alaalang iyon ay sumagi sa kanyang isipan. Lumipas ang maraming taon sa isang kisap mata. Sa oras na iyon, ang Sun Star na nakita niya ay namamatay, ngunit ang nasa harap niya ngayon ay namatay na matagal na ang nakalipas. Bagamat ang Great Sun ay nawala ang lahat ng sigla nito, ang ilang init ay maaari pa ring maramdaman na nagmumula sa ibabaw. Ang buong star ay napuno ng solidified magma, at isang masangsang na amoy ang tumagos sa lugar. Walang pag-aalin lang na ang kapaligiran ito ay pagalit at ang karaniwang tao ay hindi makakatagal dito. Sa sinabi nito, siyang kaya isa na ngayong 7th grade Heaven Opening Realm Master kaya nagawa niyang tiisin ang ganitong uri ng kapaligiran Sa katunayan sa taglay na kapangyarihan ng Golden Crow True Fire hindi niya kailangang umasa sa anumang panlabas na puwersa kapag gumagawa ng mga artifact Sa pamamagitan lamang ng paggamit ng isang panlabas na tulong ay magagawa niyang makamit ang dalawang beses ang resulta sa kalahati ng pagsisikap Sa makatuwid Maraming mga artifact refiner ang gustong gumamit ng magagandang pinagmumula ng apoy kapag gumagawa ng mga artifact. Ito ay ang parehong kaso para sa mga alchemist. Pagkatapos umikot sa paligid ng Great Sun, hindi nagtagal ay nakahanap si Yang Kai ng angkop na lokasyon na parang kaldera ng bulkan na humantong sa kailaliman sa ilalim ng lupa. Direkta siyang bumulusok sa loob, ngunit hindi nagtagal ay naharang siya ng ilang solidified magma. Ipinatawag niya ang kanyang Asher Dragon Spear at nagsimulang maghukay ng mas malalim sa lupa. Habang lumalayo siya, mas lalong lumalim ang init ng hangin. Hindi nagtagal, diretsyo siyang bumulusok sa karagatan ng nasusunog na magma. Ipinakita nito na kahit matagal nang namatay ang Great Sun, ang kapangyarihan nito ay hindi pa rin ganap na nawawala. Ang ganitong uri ng kapangyarihan ay angkop para sa pagpino ng mga artifact. Matapos masira ang magma, si kaya ay dumating sa gitna ng araw noon niya isinaaktibo ang kanyang kapangyarihan at bumuo ng isang bakanteng espasyo. Ito ang pinakamalalim na bahagi ng Great Sun kung saan madali niyang magagamit ang kapangyarihan nito. Pagtingin niya sa paligid, natuwa siya sa lugar na ito. Marshall Peak, Kabanata 583 Lumabas si Hei Yuan sa Black Ink Nest. Sa sumunod na kalahating buwan, gumugo si Yang Kai ng sapat na oras sa pag-set up ng isang simpleng array para magamit niya ang kapangyarihan ng Great Sun sa paggawa ng mga artifact bukod pa rito, pinatatag ng array ang espasyong binuksan niya sa gitna ng araw. Pagkatapos niyang gawin ang lahat ng iyon, nagpahinga siya ng ilang araw para maibalik ang kanyang lakas. Noon lang siya nagsimulang magpino ng mga artifact. Kinuha niya ang jade slip na ibinigay sa kanya ni Zago at napagtanto na kailangan niyang gumawa ng dalawang artifact sa pagkakataong ito. Ang isa sa kanila ay nakakasakit habang ang isa naman ay nagtatanggol. Nagtaka siya kung sino ang Black Ink Clansman na ito. Anuman, ito ay wala sa kanyang negosyo, kailangan lang niyang gawin ang mga artifact ayon sa mga hinihingi. Sa tulong ng kapangyarihan ng Great Sun, siya nga ay naging mas mahusay sa pagdadalisay ng mga artifact. Bukod pa rito, ang kanyang mga kasanayan sa artifact refining ay humuunlad araw-araw. Sa loob lamang ng tatlong buwan, natapos na niya ang paggawa ng dalawang artifact na ito. Mayroon ng Black Ink Clansman na naghihintay sa kanya sa labas ng array na kanyang itinakda. Sa katunayan, ang Black Ink Clansman na ito ay nandoon ng kalahating buwan. Alam ito ni Yang Kai, ngunit ang kanyang focus ay sa pagpino sa mga artifact, kaya nagpa siya siyang huwag pansinin siya. Ngayong tapos na siya, binuksan ni Yang Kai ang mga paghihigpit at pinapasok ang taong ito. Ang Black Ink Clansman, na hindi kailanman ng ahas na gambolein si Yang Kai, ay agad na napansin at sumugod bago itinaas ang kanyang kamao. Master Yang Marahil ang tanging Black Ink disciples na maaaring tawaging master ng Black Ink clansmen ay mga artifact refiner. Sinuliyapan si Liang Kai at napagtanto na ang Black Ink clansman na ito ay isang high grade Black Ink clansman na nagtrabaho para kay Zago. Sinundan din niya si Zago na pumunta dito hanggang sa sariling pag-aaring lupain na ito. Pagkatapos tumango, nagtanong si Yang Kai. Pinadala ka ba ni Brother Zago dito para sabihin sa akin ang isang bagay? Ang high-grade Black Ink Clansman ay humakbang pasulong at naglabas ng Space Ring. Sinabi ni Master Zago na ito ang susunod na artifact na kailangan mong gawin. Ang mga materyales, hinihingi, at pagbabayad ay nasa loob. Bukod pa rito, gusto niyang kunin ko ang mga artifact na na-refine mo. Kinuha ni Yang ang Space Ring at napagtanto na tulad ng sinabi ng Black Ink Clansman, maraming materyales para sa artifact refining, isang Jade Slip na may mga detalyeng yang nakatala dito at 7,000 black ink coins sa loob ng ring. Sa kumpirmasyon, ipinasa sa kanya ni Yang Kai ang dalawang artifact na ginawa niya kamakailan at ngumiti ng mapait. Hindi man lang ako binibigyan ng oras ng pahinga ng master mo. Ang high-grade black ink clansman ay ngumiti. Sinabi ni Master Zago na ang iyong mga kasanayan sa artifact refining ay katanji tangi. Maraming feudal lords ang nakarinig tungkol sa iyo, kaya gusto nilang gumawa ka ng mga artifact para sa kanila. Ayos lang. Kumikita ako ng black ink coins para makabili pa rin ng ilang cultivation resources. Sabihin mo lang sa master mo na kaya niyang tanggapin lahat ng utos. Ayos lang ako. Oo, sagot ng high grade black ink clansman, pagkatapos ay nagtanong. Kailan ako dapat bumalik? Matapos itong pag-isipan, sinabi ni Yang Kai. Para sa bawat artifact, maaari kang bumalik pagkatapos ng dalawang buwan. Pagkatapos ay pinanood niya ang high-grade black ink clansman na umalis at muling na-activate ang paghihigpit. Sa halip na magsimula kaagad, kinuha ni Yang ang isang set ng 7th grade na materyales mula sa kanyang miniature universe at sinimulang pinuhin ang mga ito. Sa panahong ito, naging abala siya sa pagpino ng mga artifact para sa mga feudal lords. Sa nakaraang teritoryo ni Zago, hindi naging komportable para sa kanya na pinuhin ang mga materyales ng 7th grade. Pagkatapos ng lahat, maaaring dumating si Zago anumang oras. Mahirap para kay Yankai na ipaliwanag ang kanyang sarili kung nakita siya ni Zago na nagpino ng mga mamahaling materyales. Ngayong nasa loob na siya ng Great Sun at sa mga arena na set up niya, hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa privacy. Sa kabilang banda, dahil nakatulong siya sa napakaraming feudal lords na gumawa ng mga artifact, ang kanyang kasanayan sa Daw of Artifact Refining ay dapat nakilala na sa ngayon. Iyon mismo ang inaasahan niyang makita, at ang pahayag ng high-grade black ink clansman na ngayon ay nagpatunay sa puntong ito. Ang lahat ay nangyayari ayon sa plano, at kailangan lang niyang kay nahintayin si Hei Yuan na umalis sa black ink nest. Mabagal na lumipas ang mga araw. Magpapadala si Zago ng isang tao upang magpasa ng mga materyales sa yang kay para sa artifact refining at pagbabayad para sa kanyang mga serbisyo kada dalawang buwan kadalasan, ito rin ang high-grade black clansman na naghahanap kay Yang Kai. Kakakuha lang ni Zago ng sarili niyang pag-aaring lupain, kaya parang napuno siya ng trabaho at bibisitahin lang si Yang Kai ng paminsan-minsan. Gayunpaman, ang high-grade clansman ay hindi mananatili ng mahabang panahon. Matapos maipasa kay Yang Kai ang space ring na naglalaman ng mga materyales at pera, dadalhin niya ang artifact na ginawa at aalis. Lumipas ang limang taon sa isang kisap mata kasama ang tagal ng oras na ginugol ni Yang Kay sa dating kastilyo ni Zago, pito o walong taon na niyang nipino ang mga artifact para sa Black Ink Feudal Lords. Sa panahong ito, nakagawa siya ng dose-dose ng mga artifact na lahat ay may mataas na kalidad. Dahil sa kanyang halos kumpletong pagtuon sa artifact refining, ang pagunawa ni Yang Kai sa daw ng artifact refining ay bumuti ng malaki. Gayunpaman, hindi siya nakaramdam ng kasiyahan tungkol dito iyon ay dahil alam niya na ang bawat artifact na kanyang pinino ay magiging malaking tulong sa Black Ink Clan sa larangan ng digmaan. Ang mga artifact na iyon ay maaaring makapinsala o pumatay sa mga sundalo ng tao. Naisipan niyang gumawa ng ilang trick sa pamamagitan ng pagdidisenyo ng mga artifact sa paraang babagsak ang mga ito kapag nakipagsagupaan ang Black Ink Clansmen sa Humans. Gayunpaman, kahit na siya ay maituturing na isang great master pagdating sa kanyang karunungan sa artifact refining, hindi niya nagawa ang ganoong bagay nang walang sino mang nito. Kung talagang susubukan niya, ang mga feudal lords ay makakapagtanto nito ng napakabilis at masisira lamang ang reputasyon na kanyang binuo at masisira ang kanyang sumusunod na plano. Kaya naman, nagpa siya siyang talikuran ang ideya. Bagamat ginugol ni Yang Kai ang halos lahat ng kanyang oras sa pagpino ng mga artifacts sa nakalipas na ilang taon, maglalaan pa rin siya ng ilang oras upang linangin pagkatapos gawin ang bawat item. Sa paglipas ng panahon, nagawa niyang bumawi sa ilan sa mga pagkalugi sa kanyang pamana dahil sa katutuhan ng isinakripisyo niya ang isang bahagi ng kanyang miniature universe noong nakaraan. Kanina pa niya hinihintay na ipatawag siya ni He Yuan, ngunit hindi pa rin natutupad ang kanyang hiling. Kumbaga, dapat ay umalis na si Hei sa Black Ink Nest ngayon. Kahit na siya ay malubhang nasugatan, ang kanyang bilis ng paggaling ay hindi dapat maging napakabagal sa tulong ng Black Ink Nest. Nagtataka si Yang Kai kung ano ang nangyayari. Isang araw, dumating si Zago gaya ng dati. Matapos makuha ang artifact mula kay Yang Kai at ipasa sa kanya ang susunod na hanay ng mga materyales, nagpasalamat si Zago sa kanya at naghahanda ng umalis. Sandali lang, Kuya Zago. Sabi ni Yang Kai. Lumingon si Zago at nakangiting nagtanong. Anong problema, Brother Yang? Sa paglipas ng mga taon, nakakuha siya ng malaking kapalaran sa pamamagitan ng mga kasanayan ni Yang Kai sa artifact refining. Talagang may mayayamang kaibigan si Gui Liao na kusang nagbayad ng isandaang libong black ink coins para sa isang artifact ng hindi kumukurap. Bukod pa riyan, ang mga feudal lord na iyon ay sabik na makuha ang kanilang mga kamay sa mga artifact na ginawa ni Yang Kai. Ayon kay Gui Liao, mayroon pa rin mahigit sampung feudal lord na naghihintay na mag-order ng kanilang mga artifact sisingilan nila ang isang libong coin para sa isang artifact, at maliban sa pitong libo na ibinigay kay Yang Kai, si Zago at Wei ay hahatiin ang iba. Kaya naman, nakakuha si Zago ng 46,500 black ink coins para sa bawat artifact. Isang daang lang ang halagang sinabi sa kanya ni Gui at naghinala pa si Zago na si Gui ay sisingilan ang kanyang mga customer ng mas mataas na bayad. Gayunpaman, wala siya sa anumang lugar upang humingi ng higit pa sa nakalipas na limang taon, nakagawa si Yang Kai ng higit sa tatlumpong artifact, kaya hindi lang binayaran ni Zalgo ang black ink coins na inutang niya kay Gui Liao, ngunit marami rin ang surplus. Ngayon, nakatoon siya sa pamamahala ng sarili niyang pag-aaring lupain, kaya lahat ng black ink coins na nakuha niya ay gagamitin para itayo ang kanyang teritoryo. Ngayon, nagsisimula na talagang maghugis ang kanyang sariling pag-aaring lupain hindi lamang pinangalagaan ni Zago ang ilang libo-libong Black Ink Clansmen sa pamamagitan ng Black Ink Nest, ngunit nakaakit din siya ng maraming Black Ink Clansmen mula sa ibang mga lugar upang manirahan sa kanyang teritoryo. Masasabing utang niya ang kanyang tagumpay kay Yankai, kaya natural na medyo pala kaibigan siya sa kanya. Nang hindi umiikot, nagtanong si Yankai. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kay Master Territory Lord? Umalis na ba siya sa Black Ink Nest? Nang marinig iyon, umiling si Zago sa palagay ko ay hindi umalis si Master Territory Lord sa Black Ink Nest. Nagpapagaling pa yata siya. Kumunat ang luon ni Yang Kai. Bakit ang tagal bago gumaling si Master? Halos walong taon na ang nakalipas mula nang bumalik siya. Kumbaga, dapat matagal na siyang umalis sa Black Ink Nest. Tumango si Zago. Kadalasan, hindi ito magtatagal Master. Tatlo hanggang apat na taon ng higit. Gayunpaman, alam mo rin na hindi lang si Master Territory Lord ang pumasok sa Black Ink Nest para magpagaling. Mayroong ilang iba pang mga Territory Lords, at ang kanilang mga pinsala ay mas malala pa kaysa kay Master Territory Lord. Bagamat makakatulong ang Black Ink Nest kay Master na gumaling, may ilang Territory Lords na kailangang ibahagi ang kapangyarihang iyon. Kaya naman, hindi ito kasing epektibo kapag siya ay mag-isa. Iyon ang dahilan kung bakit mas matagal siyang gumaling. Ito ang impormasyong nakuha ni Zagu mula kay Guiliao. Pagkatapos ng lahat, alam nila ni Guiliao na kapag umalis si He Yuan sa Black Ink Nest, si Yang Kai, bilang kanyang Black Ink disciple, ay ipapatawag kahit anong mangyari. Sa panahong iyon, ang kanilang negosyo sa pagbebenta ng mga artifact ay titigil. Tiyak, gustong izalgo na tumagal ang negosyong ito hangga't maaari. Kaya naman, tinanong niya si Guiliao tungkol sa kalagayan ni He Yuan. Ang sinabi niya kay Yang Kai ngayon ay ang impormasyong nakuha niya kay Guiliao. Nang marinig ang kanyang paliwanag, sumagot si Yankai. Nakikita ko, alam mo ba kung kailan aalis si Master Territory Lord sa Black Ink Nest? Mangyayari ito sa loob ng isa o dalawang taon. Habang nagsasalita si Zago, tinapik niya ang balikat ng kausap. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Makapangyarihan si Master Territory Lord, kaya magiging maayos siya. Gayunpaman, pagkatapos niyang umalis sa Black Ink Nest, ikaw, bilang kanyang Black Ink Disciple, ay kailangang bumalik sa kanya. Hindi ka mananatili dito at patuloy nagagawa ng mga artifact, kaya sa panahong ito, kailangan mong magtrabaho ng higit pa upang kumita ng mas maraming pera upang makabili ng mga mapagkukunan ng paglilinang. Naisip niya na nag-aalala si Yang Kai kay Hei Yuan, kaya nagpa siya siyang pakawmeyan siya. Gayunpaman, pinaalalahanan pa rin niya si Yang Kai na magsumikap na gumawa ng mas maraming artifact. Malumanay na tumanggaw si Yang Kai may punto ka, Brother Zago. Nang malaman na ang dahilan kung bakit hindi umalis si Yi sa Black Ink Nest pagkalipas ng mahabang panahon ay dahil ibinabahagi niya ang kapangyarihan nito sa iba pang territory lords, natahimik si Yang Kai. Lalo siyang nag-aalala na baka isang aksidente ang nangyari kay Hiyuan. Yuan. Kung mawala ng buhay si Yi dahil sa kanyang matinding pinsala, magiging komplikado ang mga bagay. Talagang ayaw ni Yang Kai na makita iyon. Matapos makita si Zago, ipinagpatuloy niya ang pagpino ng mga artifact. Pagkalipas ng ilang buwan, sa fragment ng universe na pagmamayari ni He Yuan, ang Black Ink Nest, na nanatiling nakasara mula noong bumalik si He Yuan at ang iba pang mga Territory Lords, ay bahagyang Human League. Kasunod nito, isang portal ang bumukas sa ibaba ng Black Ink Nest. Ilang matipunong figure ang lumabas mula sa portal, lahat ng kanilang mga aura ay makapal at nakakatakot sa sandaling makita ng Black Ink Clansmen na nagbabantay sa Black Ink Nest, ang mga figure na ito, binati nila sila sa isang solemn na naparaan. Hindi ito maaaring makatulong dahil lahat sila ay mga territory lord. Ang taong nasa harapan ay walang iba kundi ang may-ari ng lugar na ito, si He Yuan. Sa mga territory lord na ito, mukhang malusog si He Yuan habang ang mga aura ng ibang territory lords ay medyo hindi pa rin matatag. Mukhang hindi pa sila ganap na magaling. Iyon talaga ang nangyari. Matapos ang halos walong taon ng pagpapagaling, halos gumaling na ang kanilang mga pinsala, ngunit medyo malayo pa sila sa ganap na paggaling. Ang tanging ganap na gumaling ay si Hi Yuan. Kahit na siya ay talagang mas malakas ng kaunti kaysa sa iba, iyon ay walang kinalaman sa bilis ng pagbawi. Ang pangunahing dahilan ay siya ang may-ari nitong Black Ink Nest sa pagkakaroon ng ganap na kontrol sa Black Ink Nest, maaari niyang idirekta ang karamihan sa kapangyarihan nito para pagalingin ang kanyang mga sugat habang ang iba ay ibabahagi sa iba pang Territory Lords. Marshall Peak, Kabanata 584 Pinatawag ng Territory Lord Si Hei ay natural na makakabawi ng mas mabilis kaysa sa iba pang mga Territory Lord sa ilalim ng ganoong mga pangyayari. Hindi naman sa gusto niyang subuhin ang iba pang mga Territory Lords, basta kahit sino ay gumawa ng parehong bagay kung sila ang nasa posisyon niya. Sa katunayan, kung maaari, mas gugustuhin ni He Yuan na ibalik ang mga Territory Lord na ito sa kanikanilang teritoryo sa kanilang pagbabalik mula sa larangan ng digmaan upang hindi na niya kailangang ibahagi ang kapangyarihan ng kanyang Black Ink Nest. Gayunpaman, ang mga Territory Lord na iyon ay labis na nasugatan sa oras na iyon dahil lahat sila ay nakatulog ng mahimbing kaya hindi niya maaaring itapon ang mga ito. Nang walang ibang pagpipilian, ibinalik niya ang mga ito sa sarili niyang Black Ink Nest at sabay silang gumaling. Sa ganoong paraan, mapangalagaan nila ang isa't isa. Sa kabila ng lahat ng ito, nagpapasalamat pa rin ang Territory Lords kay Heiyuan at hindi nasiyahan kahit kaunti. Totoong hindi pa sila ganap na nakarecover, ngunit nagawa na nilang protektahan ang kanilang sarili kahit man lang kailangan na lang nilang bumalik sa kanilang mga teritoryo at magpahinga pa sa sarili nilang black ink nests para makabawi sila sa paglipas ng panahon. Ang buong proseso ay tatagal lamang ng ilang taon. Pagkatapos lumabas sa Black Ink Nest, nagpasalamat ang Territory Lords kay He Yuan bago bumaril sa kalangitan para umalis ng nagmamadali. Ito ang teritoryo ni He Yuan kung tutusin, kaya hindi nararapat na magtagal sila rito. Natural na kailangan nilang bumalik sa kanilang mga teritoryo pinanood sila ni Yi Yuan na umalis. Hindi nagtagal pagkatapos umalis ang Territory Lords, si Gui Liao, na nakatanggap ng balita, ay pinangunahan ng isang grupo ng Black Ink Clansmen at nagmamadaling dumating sa lugar na ito upang salubungin si Yi Yuan. Hindi nagtagal, bumalik sila sa kastilyo. Matapos maupo si Yi Yuan sa kanyang trono, tumayo si Gui Liao sa kanyang harapan at nagulat sa kanya tungkol sa nangyari sa teritoryo sa mga nakaraang taon sa isang magalang na paraan nakinig si Hiyuan sa kanya ng tahimik. Walang malalaking kaganapan ang naganap sa nakalipas na ilang taon. Ang mga tao ay nagpapagaling, at walang anumang malubhang salungatan sa pagitan ng dalawang lahi. Kaya naman, tapos na si Gui sa kanyang ulat sa lalong madaling panahon. tumango si Hei at pinuri siya sa pagsasabing. Nagawa mo ang mahusay na trabaho. Mapagpakumbaba na sagot ni Gui Liao. Lahat ito ay salamat sa mahusay na pamamahala ni Master sa teritoryo. Inaasikaso ko lang ito sa ngalan mo, kaya hindi ako mangangahas na kunin ang kredito. Hindi nagkomento si Hei Yuan dito. Bigla siyang nagtanong. Ang bagong Black Ink Disciple na pinangalan ng Yang Kai na kinuha ko ay isang artifact refiner. Walang bakas ng pagtataka sa mukha ni Gui Liao habang tumugon siya ng may paggalang. Oo, marami siyang Nipino na artifact para sa mga feudal lords sa mga nakaraang taon. Si Hei Yuan ay nagpapagaling sa Black Ink Nest mula noong siya ay bumalik, at hindi siya kailanman nakipag-ugnayan sa sinuman. Sa kabila noon, alam pa rin niya ang lahat ng impormasyong ito salamat sa Black Ink Nest. Ang kaharian na binuo sa kamalayan ng Black Ink Nest ay kung saan ang mga Fildo Lord ay nakikipag-usap sa isa't isa. Tiyak, hindi may tatago ang mga palitan na ito mula sa pangunahing may-ari ng Black Ink Nest. Sa madaling salita, hanggat gusto ni Hiyuan, masusubaybayan niya ang lahat ng mga pag-uusap na naganap sa loob ng domain na iyon habang nagpapagaling siya sa loob ng kanyang Black Ink Nest. Alam ng maraming feudal lords na si Yang Kai ay isang artifact refiner, kaya tiyak na pag-uusapan nila ito. Inaasahan na malalaman ni Hei Yuan ang katutuhanang ito. Higit pa rito, alam ni Gui na ang katutuhanang ito ay hindi may tatago kay Hei Yuan, kaya hindi niya sinubukang gawin iyon. Mukhang natutuwa ang mga feudal lord sa mga artifact na kanyang ginawa. Ano sa palagay mo ang kanyang mga kasanayan sa artifact refining? Tanong ni Hiyuan. Sumagot si Gui Liao. Wala akong ideya kung paano inuuri ng humans ang mga kasanayan ng isang artifact refiner, ngunit sa tingin ko ay medyo may talento siya sa artifact refining. Ang mga artifact na ginawa niya ay kasing ganda ng mga pag-aari ng mga tao. Sa pagkakaroon ng mga artifact na iyon, ang mga feudal lords ay nagtamasa ng iba't ibang antas ng pagtaas sa kanilang mga lakas. Malaking tulong ito sa kanila kapag nakipagdigma sila. Bahagyang tumango si He Yuan. Dahil marami ka nang sinabi, ibig sabihin ay talagang mahusay siya sa artifact refining. Hindi niya maiwasang magulat. Hindi sumagi sa isip niya na ang black ink disciple na kinuha niya ay isang mahalagang artifact refiner. Ang dahilan kung bakit siya nagpasya na personal niyang supilan si Yang Kai ay dahil ang huli ay nagpakita ng pambihirang lakas sa pakikipaglaban noon. Maliban sa pagiging makapangyarihan, si Yang Kai ay isa ring eksperto sa artifact refining. Tila hindi sinasadyang nakapulot ng kayamanan si He Yuan. Ilang taon na ang nakalilipas, nawala sa kaaway ang lugar ng pag-aani ng mapagkukunan, at marami sa kanyang mga sundalo ang napatay sa panahon ng digmaan, kaya tiyak na parurusahan siya ng Royal Lord bilang isang territory lord, si He Yuan ay hindi sasampalin ng mabigat na parusa. Ang isang bahagi ng kanyang teritoryo ay kukunin sa kanya ng higit. Gayunpaman, ayaw niyang makita iyon. Gayunpaman, malamang na makakabawi siya sa mga pagkalugi sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang bihasang artifact refiner sa Royal Lord. Tiyak, madudurog siya sa pagpapalam sa isang taong may talento, ngunit dahil si Yang Kai ay isang artifact refiner, kailangan niyang makibahagi sa planong iyon hindi alintana kung gusto ni Hei Yuan na bumawi sa kanyang mga pagkatalo o hindi, hindi niya kayang panatilihing nasa tabi niya si Yang Kai. Kung hindi, hindi niya kayang tiisin ang galit ng Royal Lord. Nasaan siya ngayon? Biglang tanong ni Hei Yuan. Matapat na sagot ni Gui Liao. Nasa lugar siya ni Zago. Mayroong isang patay na Great Sun Star na kapakipakinabang para sa kanya upang pinuhin ang mga artifact. Sabihin mo sa kanya na pumunta at makita ako ngayon. Oo makalipas ang apat na oras, napagtanto ni Yang Kai, na nagpino ng isang artifact, na nahawakan ang paghihigpit na naging sanhi ng pagsimangot niya. Sa paglipas ng mga taon, ang nasasakupan ni Zagu ay palaging naghihintay sa labas ng paghihigpit sa halip na palitawin ito, kaya ang pag-uugali na ito ay medyo hindi karaniwan. Bukod dito, naramdaman niya na ang taong nag-trigger ng paghihigpit ay walang iba kundi si Zagu mismo. Noong una ay nagpasya siyang kay na huwag pansinin siya. Kung tutusin, nasa huling yugto na siya ng pagpino sa artifact na kanyang ginagawa at ito ay makukompleto sa loob lamang ng tatlo hanggang limang araw. Naghintay ng kaunti si Zago, ngunit nang makitang hindi bukas ang paghihigpit, diretsyo niyang sinira ito at pumasok. Ang paghihigpit na itinakda ni Yang Kai ay simple, hindi isang bagay na makapangyarihan, kaya madali para sa isang feudal lord tulad ni Zago na sirain ito. Naging sanhi ito ng pagkaabala ni Yang Kai at ang artifact sa kanyang mga kamay na malapit ng maghugis ay naging liko. Matapos tingnan ito, alam ni Zago na tiyak na nasira ang artifact dahil sa kanyang ginawa. Gayunpaman, iyon ang pinakamaliit na alalahanin niya ngayon habang kaagad niyang sinabi. Lumabas na si Master Territory Lord sa Black Ink Nest, Brother Yang. Gusto kanyang makita ngayon. Lumabas na si Master sa Black Ink Nest. Nagulat si Yang Kai. Noong nakaraan, sinabi sa kanya ni Zogu na mangyayari lamang ito pagkatapos ng isang taon o dalawa, ngunit kalahating taon na lamang ang lumipas mula noon. Gayunpaman, dahil gusto ni Heiyuan na makita siya, walang paraan si Yang Kai na makapaghintay. Kung tutusin, siya ay ang Black Ink Disciple ni Heiyuan. Aalis na ako kaagad. Paano ang artifact na ito? Lumingon si Yang Kai para tingnan ang naka-warped artifact. Sagot ni Zogu, ayos lang. Babayaran ko ang pagkalugi. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Paumanhin sa abala noon, Brother Zago. Kinuyam ni Yang ang kanyang kamao. Dahil babalik ako sa panig ni Master Territory Lord, sa palagay ko hindi na ako magkakaroon ng pagkakataong makatrabaho ka at muling pinuhin ang mga artifact. Pakiusap ingatan mo ang iyong sarili. Siguradong magkikita pa tayo kung may pagkakataon. Palam, magkita tayong muli, sabi ni Zago. Makalipas ang ilang sandali, sabay silang tumakbo palabas ng Great Sun Star. Pagkatapos lumipad sa tabi ni Yang Kai saglit, tumigil si Zago sa kanyang paglalakad at kumuha ng Space Ring. Maraming salamat sa iyong pagsusumikap, Brother Yang. Isang kasiyahan ang pakikipagtulungan sa iyo sa paglipas ng mga taon. Mangyaring kunin itong munting regalo na inihanda ko. Hindi na kailangan para dito. Handa si Yang Kai na tanggihan siya. Gayunpaman, direktang isinuot ni Zalgo ang singsing -sing sa kanyang mga kamay. Medyo marami na akong blacking coins sa mga nakaraang taon salamat sa iyong mga kakayahan. Ikaw ang nagsumikap, at wala akong maitutulong sa iyo. Ito ang nararapat sa iyo, kaya huwag mo akong tanggihan. Dahil ang dami mong sinabi, tatanggapin ko. Maraming salamat. Palem. Iwinagayway ni Zalgo ang kanyang kamay. Mukhang hindi siya papayag na makipaghiwalay sa kanya kinuyam ni Yang Kai ang kanyang kamao at umalis sa lugar. Habang pinapanood siya ni Zago na umalis, nagpakawala siya ng mahabang buntong hininga. Sa paglipas ng mga taon, nakakuha siya ng humigit kumulang 1.5 milyong black ink coins salamat kay Yang Kai. Iyon ang halaga ng pera na nakuha niya sa wala pang sampung taon. Ang isang human artifact refiner tulad ni Yang Kai ay isang puno ng pera para sa kanya. Tiyak, hindi siya papayag na pakawalan siya. paman. Hindi siya mangangahas na suwayan ang utos ng Territory Lord. Malamang na hindi na siya magkakaroon ng pagkakataon na kumita muli ng madaling pera tulad nito. Inaasahan na siya ay heartbroken at bigo. Matagal na panahon matapos mawala ang figurine ni Yang kai, pinilit ni Zago ang sarili na tumalikod at bumalik sa kanyang teritoryo. Sa kabutihang palad, ang kanyang sariling pag-aaring lupain ay nasa tamang landas ngayon at ang Black Ink Nest ay ganap na napisa. Siya ay may kapital upang makakuha ng isang katayuan na hindi katulad noong nakaraan kung saan siya ay may titulo at kapangyarihan ng isang feudal lord, ngunit hindi ang kayamanan at impluensyang tumutugma dito. Pagkatapos umalis sa lugar ni Zaggo, tumingin siyang Kai sa Space Ring na ibinigay sa kanya at napagtanto na mayroon lamang 10,000 black ink coins dito. Hindi niya napigil ang mapatawa sa pag-aakalang si Zaggo ay talagang kuripot. Bagamat hindi niya alam ang eksaktong halaga ng sinisingil ni Zago sa iba pang mga Field Lords dahil nakatuon siya sa pagpino ng mga artifact sa paglipas ng mga taon, alam niya man lang na hindi tapat sa kanya si Zago. Noong nagsimula siyang magpino ng mga artifact para kay Zago noon, nasira ang huli, kaya paano nakakuha si Zago ng libong blacking coins para bumili ng subnest sa loob lang ng tatlong taon at bumili pa ng maraming mapagkukunan para mapisa ito? Malino na siyang kay ang tumulong sa kanya na kumita ng pera. Sa madaling salita, ang presyong sinabi sa kanya ni Zoggo ay isang kalbo na kasinungalingan. Malamang na naninangil siya ng higit sa 10,000 black ink coins bawat artifact. Sa kabila ng lahat ng iyon, hindi nila yun ni Yankai na makipag-areglo sa kanya. Walang silbi sa kanya ang black ink coins. Gusto lang niyang kilalanin ang sarili bilang isang karampatang artifact refiner. Sa kabutihang palad, ang lahat ay nangyayari ayon sa plano. Natuwa si Yang Kai na pagkatapos tanggapin ang gawain ito sa Blue Sky Pass noon, ginugol niya ang susunod na sampung taon sa pag-aaral ng Dao of Artifact Refining. Kung hindi, hindi niya alam kung saan magsisimula pagkatapos makarating sa domain ng Black Ink Clan. Dahil umalis na si He Yuan sa Black Ink Nest, hindi napigilan ni Yang Kai na makaramdam ng pangamba dahil ito na ang pinakamahalagang sandali. Makalipas ang isang araw, dumating si Yang Kai sa kastilyo sa fragment ng universe at hindi nagtagal, nabigyan siya ng audience kasama si Hei Yuan. Sa loob ng Grand Hall, sa wakas ay nakita muli ni Yang Kai si Hei Yuan pagkatapos ng walong taon. Pagkatapos siyang batiin, magalang na tumayo si Yang Kai sa harapan niya. Pakiramdam niya ay sinusuri siya ni Hei Yuan. Sa kabilang banda, si Gui Liao ay nakatayo lang sa tabi ni Hei Yuan sa paraang sunod sa sun hindi na nagpapakita ng anumang pagmamataas. Ang iyong miniature universe ay ganap na gumaling. Biglang tanong ni Hei Yuan. Si Gui Liao, natahimik na nakatayo doon, ay biglang nagangat ng tingin at sumulyap kay Yang Kai. Hindi niya inaasahan na ito ang unang tanong ni He Yuan kay Yang Kai. Sa katunayan, ang bagay na ito ay may kinalaman sa kanya. Magagawa niya ang anumang gusto niya kapag wala si He Yuan. Gayunpaman, dahil nandito si He Yuan, nag-aalala siya na may sasabihin si Yang Kai na maglalagay sa kanya sa hindi magandang posisyon. Si Yang Kai ay napatingin din sa kanya at nang magtama ang kanilang mga mata, naramdaman ni Gui ang paninikit ng kanyang dibdib. Bigla siyang nagkaroon ng masamang premonisyon. Gaya ng inaasahan, ninitian siya ni Yang Kai at kinuyam ang kanyang kamao. Master, hiniling ko kay Zago na tulungan akong bumili ng profound yin spirit fruit dati. Matapos makuha ito, nagawa kong pagalingin ang aking miniature universe. Nang marinig iyon, sumimangot si Hiyuan. Bakit mo hiniling kay Zago na tulungan kang bumili ng Profound Yin Spirit Fruit? Hindi ba sinabi ko kay Gui Liao na kunin ka bago pumasok sa Black Ink Nest? Walang imot na sumagot si Yang Kai. Kailangan mong tanungin si Master Gui tungkol dyan. Agad na lumingon si Hei Yuan para tingnan si Gui